Hey everyone, this is Marie Antoinette KK. I'm a second year college marketing student from the University of Nueva Cáceres. Sa video na to, pag-uusapan natin kung paano babangon ang mga bawat Pilipino para sa bagong tinatawag na kinabukasan. O sabi nga nila, tinatawag to na new normal. So, siguro sa atin, kailangan natin itong tawagin na new normal approach in digital era. Bakit? Kasi, bawat, kung papansin ninyo, lahat ng tao ngayon gumagamit ng internet data, gumagamit ng wifi connection. Siyempre, kailangan natin ng cellphone, or kaya, yung tinatawag na smartphone, laptop, yung mga makaka-access ka sa wifi connection, ganun. So, paano natin magagamit yung pagiging malikhain natin? Pagiging creative in English nga. So, dito natin yung pag-usapan. Kaya, panoorin mo yung video na to hanggang sa huli dahil may ituturo ako sa inyo kung paano tayo makakabangon muli sa pamamagitan ng mga teknolohiya. Are you creative? Or sa Tagalog, ikaw ba'y malikhain? Kung oo, ito yung mga bagay na pwede mong suriin yung sarili mo. Mahilig ka bang mag-paint? Mahilig ka bang mag-drawing? Mahilig ka bang umukit? Or yung tinatawag natin ng sculpture? Or mahilig ka bang mag-design ng mga bagay-bagay na nag-i-enjoy ka kahit na medyo mahirap? Wala namang madali sa lahat ng bagay. Pero kahit sa kabila ng kahirapan na nararamdaman mo, nag-i-enjoy ka pa rin. O kaya yung crafting. So, syempre, ang hirap niya, di ba, yung tinatawag natin handmade na makikita mo sa market, wet market. Kahit naman saan yan eh, kahit sa mall, ang dami-dami niyan, mga handmade na dapat natin tangkilikin bilang Pilipino. So, dito, papasok din yung photography or yung mga larawan. So, syempre, dito papasok yung teknolohiya na ginagamit natin. Tapos, yung paggawa ng video. Katulad nitong ginagawa ko. Ito yung makakatulong sa mga taong nais nilang gumawa ng bagay na hindi nila iniisip o hindi nila kakalain na kapaki-pakinabang, lalo na sa panahon ngayon. Yun ang pinag-uusapan natin sa video na to, yung relationship ng pag ikaw bilang malikhain, tapos yung social media. Pag-uusapan natin yan at the same time, teknolohiya. So, syempre kung malakhain ka, may ginagamit ka ng mga devices, smartphone, laptop. Tapos syempre, di ba may mga application doon. Doon mo mahahasa at doon mo madidiscover na ang galing pala nito. Kaya, yun, kung excited ka na, pag-uusapan natin yan. So, ano nga ba yung mga talent skills mo? So, kung may hilig mag-perform, like you want to sing, you want to dance, you want to act, may mga application tayo, di ba? So, kung gusto mo ng dancing, pwede mo siyang expose yung talent mo through TikTok, di ba? So, meron tayong Facebook, meron tayong YouTube, meron tayong Instagram. Yan yung mga application na pwede nating gamitin gamit yung mga teknolohiya. At sa pamamagitan nun, dahil no normal na hindi tayo pwedeng lumabas, bakit hindi natin gamitin yun? Hindi tayo magpapagamit sa nila. Gamitin natin sila. Gamitin natin yung mga application software na yan, tapos yung mga smartphone nyo, yung mga laptop nyo, para ipakita sa buong mundo kung gaano kahusay ang mga Pilipino. Sa tingin ko, napakalaking bagay nito para sa atin. At kung mahilig kang mag-post, mahilig kang mag-share, why don't you try na kung halimbawa, meron kaming dream na maging artista, ito na yung pagkakataon mo. Or na sumikat, or kung ikaw naman businessman or businesswoman na gusto mong lumago, gamitin mo yung mga online business mo. Nako, ang ganda nito. Kailangan lang natin nga maging creative sa pag-iisip, mag-observe tayo, gamitin natin. Kaya, sana may natutunan kayo sa video na to, at gusto kong makita ko kayo sa pamamagitan ng pag-post ninyo sa video at yes, para sa mga Pilipino, mabuhay tayong lahat. Maraming salamat.
sa inyong lahat.